Go! Uy! Sobrang lakas! Kaya. 1, 2, 3, go! Lakas si Kagawad. Okay. Dali. Oh. Ingat ka dyan, Tol, ah. Pare, ikaw munang pumunta dito. Sige. Kinahelmet mo. Yung helmet. Hey. Bam, hawak ka muna. Bam, hawak ka muna sa amin. Eh. Para hindi ka tan. Sige, dandan lang. Ayan. Sige, kayan. Ayan. Okay. Ah, hila. Hila. Kung ka magkatitingin sa bangin. Alam niya, si ano yan, alam niya yan, pare. Si ano yan. Yung kasama nyo. Ay, ba. Tagal mo muna. Naka-RFID yan, RFID. Dito, kaya. Dito. O sige, diretso. Baka scammer! Dito. Dito. Hindi, dito na lang. Oh, yun na. Ano ba yung motor ko? Balik. Hindi kasama. Sila plak. Mamaya. Ay, pag sinaplank na. Nag-uno ba ako? Hindi. Ha? Nag-uno ba ako? 260. Wali niya ako kayo. Sino na? Si Frank. Si Baji pa yata yan. Jay.
bitaw. Tanggal. Kagawad, si Kagawad. May sumpi na tayo dyan. Hindi tayo papakainin yan. Ulitin sa. Upa, ano nangyari sa'yo? Upa! Idol Chow! Ano yun na si Waldi? Bakit?